Dalawa nasawi sa Cessna plane crash sa Lingayen, Pangasinan. Ang detalye sa pagbabalik ni Marcela Balag. Marcela. Nasawi ang isang piloto, isang student pilot matapos bumagsak ang kanilang two-seater Cessna plane sa Lingayen, Pangasinan kahapon ng umaga, Marso at 30 araw ng linggo. Kabilang sa nasawi ang isang 31 taong gulang na male pilot instructor mula sa Baguio City at isang 25 taong gulang na student pilot mula sa Bulacan. Sa inisyal na investigasyon, lumapag ang nasabing plane sa Lingayen Airport at 5 minuto lamang ay muli itong hindi pa nakalayo. Sa airport ay bumagsak ito sa maputik na lugar sa barangay Libisong S ng nasabing bayan. Dinala ang mga biktima sa malapit na ospital, ngunit inideklara ang mga ito na dead on arrival. So ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ang nasabing insidente sa pangunguna ni Civil Aviation Authority on the Philippines o CAA. Para sa Diyos, sa Pilipinas pong mahal, Sheila Balog na partner mo sa Balita at Service. Sun.